Okay, so nagbabalik na tayo ulit, no? As I have said before, so we will continue, no, our discussion doon sa na stop natin na topic. Okay, so let me share my screen. Okay. So nakikita na po ba? Nakikita na po ba yung screen ko? Ayan. Okay. So sabi natin kanina, no? Current through one of the series resistors is the same. Always remember that, na pare-pareho lang po ang current natin sa series. Okay? So hindi nagbabago. Now when it comes to total voltage, no? Pagdating naman sa mga voltage natin, iyon ang individual, no? Total naman niya. Total voltage is equal to the individual voltage drop natin. Ayan. So yung kanina natin to na sinob natin. Okay? Now, so on this example, no, so we are going to find the current in a given circuit, no? Sa given circuit natin. So, ano-ano ba yung mga given natin dito? First, we have a voltage source which is equal to 25 volts. Okay? 25 volts. And given din yung R1, R2, R3, and R4, which is equals to 82 ohms, 18 ohms, 15 ohms, and 10 ohms respectively. Okay, now, paano natin kukunin ngayon yung current dito sa circuit? Of course, sa formula natin, from the formula, di ba, I is equals to B over R. No? Ang questions, I is equals to B over R. Ang tanong ngayon, no, ang formula na gagamitin natin, pwede ba nating i-apply dito yon? Of course, pwede po. Kasi meron tayong voltage, meron tayong resistance. Kaya lang, anong resistance ang gagamitin natin para doon sa pagkuha natin ng current? Okay? So, I total is equals to BT over RT. Okay, so total current kukunin natin ha. So therefore, we're going to use total voltage din and then total resistance. Meron po ba tayong total voltage? Class, meron tayong total voltage sa given? Class? Meron po. Okay, ilan yung total voltage natin? 25 volts po. Okay, very good. 25 volts. Eh meron ba tayong total resistance? Meron tayong total resistance? Yung 10 ng apat na resistance. Okay, Apat, very sir. good. Yung apat, i-total natin yung apat na resistance natin, no? Para makuha yung total resistance. Ayan. Therefore, our total is equal to R1 plus R2 plus R3 and plus R4. And that is equal to 82 ohms plus 18 ohms plus 15 ohms plus 10 ohms. May calculator tayo. Pinindot na natin. Ilan ang lumabas? 125, sir. 125 ohms. 125 ohms. Okay, very good. So nakuha na natin ngayon yung total resistance. Pero hindi naman iyan ang pinapahanap sa atin, no? Ang pinapahanap sa atin ay yung current. So, formula, going back to sa formula natin ng current, okay, current is equal to, eto, ayan, current is equals to BT over RT. Now, dahil may RT na tayo, pwede na natin magamit itong formula na to. Kasi, nakuha na natin yung total resistance. Okay? So, maia-apply na natin yung I total is equals to B total over R total. By direct substitution, we will have 25 volts, yung total voltage natin, divided by 125 ohms, yun naman yung total resistance. And that is equals to how many? Ilan? Ayun, 0.2. Sabi ni Ashley, 0.2. Math, Laginlin. 0.2. Okay, sabi ni Laginlin. Okay, 0.2
ampere, no? Yung unit natin. Ampere po ang unit natin dito. Okay? So that is our current. So yung total current natin, the same lang naman yan, no? Kasi mag-flow-flow nga diyan yung ano eh. May current na dadaloy dito sa R1, no? May current na dadaloy dito sa R2. Meron diyan. Ganon din dito. Meron mag-flow-flow diyan sa R3 natin at ganon din dito sa R4. Lahat yan may current. At lahat ng current na dadaan sa kanila is the same current na nanggaling dito sa total voltage natin sa voltage source. And that is equals to 0.2. 0.2 ampere. Okay? Ayan. So, voltage source in series daw. When two or more voltage sources are in series, the total voltage is equal to the algebraic sum, including polarities of the sources dapat, no? Of the individual voltage source voltages. Meaning to say, no, yung total voltage is equal to the sum of individual voltage drop doon sa series natin. Ayan. So, kung natatandaan nyo yung flashlight natin, di ba? Pag gumamit tayo ng 3 battery dyan, ibig sabihin yung battery na ginamit nyo dyan, naka-series po yun. No? Series. And lahat ng mga voltage natin, no, pag naka-series, ina-add po natin yan. Okay? Individual voltage natin para makakuha yung total voltage. Okay? So, ayan, schematic diagram niya, no? Sa flashlight natin. Meron tayong, we have here a 3 battery, no? Each battery is 1.5 volts. Ayan. Okay? Then another battery. And this is our load, no? Yung bulb natin. So, dahil 3 battery yan, that is equivalent to 4.5 volts. Each battery kasi is 1.5 eh. And then we have here the switch. Ayan yung switch ng flashlight natin para umilaw. So, additive, no? Ina-add lang natin pag naka-series. Pag naka-series siya, add lang natin siya. Okay? So, reducing DC voltage sources to a single source. Ayan. So, medyo hindi pa nagbabago yun sa inyo, no? Ayan. Nagbago na? Nagpalit na? Iba na yung display. Voltage in series. Okay. So, if we are going to reduce a series of DC voltage source to a single source, ayan po yung mangyayari. So, we have 10 volts, 6 volts, at saka 2 volts. No? So, pag ni-reduce natin yan, isa-sum up lang natin yan, 10 plus 6 plus 2, that is equals to 18. 18. So, single ano na siya? Single source. No? Pwede yun. So, single source siya, 18. That is the total voltage. E. So, dito ang ginamit na symbol. Ulitin ko, huwag malilito ha kung nakita nyo yung E. Oh, bakit E yun? Ano ibig sabihin nun? Iyan din po yung B natin. No? Yung ginagamit natin na symbol na B. V para sa voltage. Okay? So, sabi ko, in some cases, ang gamit na symbol ng voltage ay E dahil sa EMF or electromotive force. Okay, so another battery, we have 10 volts, 5 volts, at saka 3 volts. Okay, so we have 18 volts. Yan. Single ano lang siya. Battery. Okay, so due to this reason, the current I passing through all the 3 resistors is the same. Okay, so according to Ohm's law, if same current pass through different resistors of different values, then the potential difference across each resistor must be different. Okay, so dapat magkakaiba po yun.
Kasi different resistors ang dinaanan niya. Therefore, dahil the same ang current niya, definitely, yung amount ng voltage na magdadrop on individual resistor ay magkakaiba din. No? Magbabago po yun. Hindi pwedeng magkapareho. So let B1, B2, and B3 be the potential difference. Okay? So ulitin ko, when we say potential difference, ang tinutukoy natin dito ay yung voltage. Okay? Voltage across each of the resistors. R1, R2, and R3 respectively. Then we can write B1 is equals to I times R1, B2 is equals to I times R2, and B3 is equals to I times R3. Okay? So pwede naman pong ganun. I lang yung gagamitin natin. Bakit? Kasi in series, current is equal. No? So kung gusto nyo gamitin dito ay ano, B1 equals I1 times R1, okay, the same lang naman po iyon. No? At ginamit nyo dito, B2 is equals to I2 times R2, okay lang din po yon kung ginawa nyo itong I2. Okay? Kasi pare-pareho. O kahit nga I total gamitin nyo dito, ganun pa rin eh. Halimbawa, B2 hinahanap, tapos equals to I2, I total times R2. O yun, the same pa rin. O kaya gamitin nyo dito I3. Pwede bang I3 gamitin natin dito? B2 is equals to I3. Ginawa natin siyang I3. Yung I natin doon, ginawa nating I3 times R2. Po, pwede ba yon? Opo, pwede pa rin po yun. Kasi pare-pareho lang naman yung amount ng current yan dahil naka-series po tayo. No? Dahil sa series connection, current is equal. But the total voltage is equal to the sum of voltages across each resistor. Meaning to say, yung amount ng total voltage ay equal doon sa pinagsama-sama natin na voltage drop sa bawat resistor natin. So therefore, B total is equal to B1 plus B2 plus B3 and so on. Parang yung pagkuha natin ng resistor, di ba? Pag kinuha natin yung R total, di ba, ina-add natin yung R1 plus R2 plus R3 and so on. O, pagdating sa voltage, ganun pa din naman po. It's just the same. Okay, so voltage in a series DC circuit to be analyzed. Ayan. Okay, so we have here a source of 32 volts, no? Total voltage. And then meron tayong R1, R2, and R3. Okay. Now, syempre, dahil R1 to, dahil ito po yung R1, definitely, merong voltage na magdadrop dyan. And tawagin natin siyang B1. Ito namang R2, another voltage is drop. No? Tatawagin natin siyang B2. And dito sa R3, ganun din. Merong voltage na magdadrop sa kanya at tawagin naman natin siyang B3. Ayan. So R1, R2, R3. Then B1, B2 at saka B3. Okay? So yung voltage na nag-drop dito sa R1 natin is equals to 12 volts. And the voltage drop across R2 is 6 volts. And then the voltage drop across B3, ito sa R3 natin ha, is 14 volts. So pag tinotal natin yan, 14 plus 6 is 20 plus 12, 32. Dapat pareho siya dito sa total voltage natin. Okay? So our total voltage or B total is 32 volts. Therefore, yung 32 na yan kasi paghahati-hatian itong lahat ng to. Lahat ng component na nakakonekta dito sa kanya ng series, hahati-hatiin yan and it is always equal, no, to the total voltage. So yung sum ng individual voltage is equal to the total voltage natin diyan sa bawat resistor natin. Okay? Ayan.
So, kumbaga sa resistor, di ba? R1 plus R2 plus R3. Ito, yung B total is equals to B1 plus B2 plus B3. Okay. Okay. Change the slide. Ayan. So, the amount of charge passing through resistor R1 must also pass through resistor R2 since the charge cannot accumulate anywhere in the circuit. Okay. Ayan. So, sabi dito, pare-parehas lang yung current na mag-flow from R1, R2, and then R3. No? So, pinagsama-sama nila. Kung papansin niyo dito, pinag-isa na yung mga resistance natin. Okay? So, binago lang yung form niya pero as is pa rin siya. Yung una, dito kung makikita nyo, medyo ano siya, no? R1, R2, and then R3. Pero dito, ginawa siyang straight line. Pero the same lang naman siya. Yun pa rin yun. Then dito, pinag-isa na lang yung tatlo. No? Yung total niya. Ito. So yung current dyan, pare-pareho po. Hindi nagbago. Kahit na ginawa nating isa na lang yung resistance natin. Okay? So yan yung characteristics. So therefore, B total natin, so tawagin natin B total equals to B1 plus B2 plus B3. Ibig sabihin yan, kung meron pa pong karugtong doon, meron pang another component. No? For example, resistor na R4 siya. O i-plus pa rin natin yung B4 dito, plus B4. Okay? So, pag kinuha natin yung B1, pwede rin natin gamitin yung formula ng Ohm's Law, yung I times R, di ba? Kaya lang, dahil B1 po yon, lagi nating tandaan, kung B1 ang hinahanap, palagi pong R1. R1 din yung gagamitin natin, resistor 1. Kasi kung halimbawa B1 ang hahanapin natin, tapos gagamitin natin yung R2, hindi po pwede yon. Okay? Hindi pwede kasi sa ibang component na siya kinuha yon. Eh ang kailangan natin yung B1, wherein ang B1 ay nandoon sa R1. Kaya dapat R1 po siya. The same with B2. Pag B2 yung hinahanap natin, ang formula natin gagamitin ay times R2. Yung sa R2 po dapat. Hindi rin pwedeng yung sa R1. Hindi pwedeng magkapalit yon, no? Ayan. Unless kung yung R1 mo at saka R2 ay equal naman yung value ng resistance, yun po pwede. Pwede mo nang gamitin kasi parehas lang naman sila. So, okay. The same with B3, no? Sa B3, that is equals to I times R3. So R3 pa rin yung gagamitin. So kung papansin niyo yung I dito wala nang subscript kasi dahil sa series, current is equal, no? Whatever current ang gamitin nyo, pare-pareho ang value nila. Okay? So pwede mong gamitin dito yung I1, pwede mong gamitin yung I2, pwedeng gamitin ang I3, or pwede mong gamitin yung I total. Okay? You will come out on the same answer. Okay, so B is equals to I times R1 plus I times R2 plus I times R3. O yan, pinactor niya lang. Nagkaroon lang ng factoring dito. No? Pinactor out yung current kasi i-multiply sa resistance. Individual resistances. Ayan. So I, then yung total resistance, where R is the equivalent resistance. So when we say equivalent resistance, that is the total amount of resistance na pinagsama-sama na. Now, eto, tingnan nyo. Find the voltage of the source. Hinahanap yung voltage, di ba? Yung source niya. Pagkatapos, ang given dito ay yung mga resistance. So we have R1, R2, R3, R4. 4 resistances are given. Then, another given, yung 1 milliampere. Okay. So, pag inano natin yan, we have B total is equals to I total times R total. Ano ba yung I total natin? Ito, di ba? Yung 1 milliampere. Ayun. Pero, kailangan natin yung R total. Therefore, kailangan natin kunin yung summation. No? Summation of individual resistances. So, nandito sila.
R total is equals to R1 plus R2 plus R3 plus R4. That is equal to 1,500 plus 1,200 plus 5,600 plus 1,200 ohms. Ayan. So, nasolve na natin to kanina, di ba? Tama, ito rin ba yung nasolve natin kanina? So, total resistance is 9,500 ohms. Manually yung sinolve nila. So, kukunin natin ngayon yung total voltage. Kasi yun naman talaga yung pinapahanap. Dito, ang nakuha pa lang natin yung total resistance. So, from the formula, total voltage is equals to total current times total resistance. Since meron na tayong total current, meron na rin tayong total resistance. No? Direct substitution, we have total voltage is equals to 0.001. Tama? 0.001 ampere times 9,500 ohms. Ayan. So, naintindihan po natin kung saan nanggaling yung 0.001, class? Paki-thumbs up kung naintindihan. 0.001, saan nanggaling? Ayan, may mga nag-times up na ako nakita. Okay. So, okay. So, yung 9,500, saan nanggaling yon? Doon sa total resistance. Okay? So, maliwanag po iyon, ha? So, multiply nyo. May answer na kayo? What is the answer? Sir, wala pa po. Nandito pa ba kayo? Ayun, si Matrix, sir, 9.5. 9.5 kilo ohm, sabi ni Pauline. Pablisa, 9.5 din. Ayan, si Malong. Okay, consistent yung 9.5. That is correct. Total voltage is equals to 9.5 volts. Very good. 9.5 po. Okay, so another example. No? Calculate the equivalent resistance for the circuit which is connected to a 24 volts battery, and also find the potential difference across 4 ohms and 6 ohms resistor in the circuit. Saan ba yung circuit natin? No? So sa circuit kasi natin, no, ang pinapahanap dito yung equivalent resistance for the circuit. Meaning to say total resistance to, ha? Total resistance, which is connected to 24 volts battery. So, ang voltage source natin ay 24 volts. Okay? Now, find the potential difference across 4 ohms and 6 ohms resistors in the circuit. So, meron tayo ditong dalawang resistors which is connected in series. Okay? Dalawang resistor. Ito yon, 4 ohms at saka 6 ohms. Okay? Nakaseries sila. Then, ang pinapahanap kasi sa atin dito, yung equivalent resistance for the circuit, which is connected to a 24 volts battery. But then, pinapahanap din po yung potential difference across R4 and across 4 ohms and 6 ohms resistor. So, let's say, etong 4 ohms, ito yung R1 natin, and 6 ohms, siya naman yung R2 natin. So, R1 and R2 is in series. No? Then, we are going to find the voltage drop across each resistor. Okay? The voltage drop. So, tatawagin natin yung voltage drop sa kanila, sa R1, tawagin natin B1, and then yung sa R2, B2 naman yun. Ano natin. Okay? So, sa solution, ito, yung dalawang resistor, which is connected in series. No? So, R1, we have R1, 4 ohms, R2, 6 ohms. Okay. Finding the total resistance, simply add, no? Add the individual resistances. So, RT is equals to R1 plus R2. And what's the answer? That is equals to 10 ohms. So, nakuha na natin yung equivalent resistance na pinapahanap. Okay? Very good, Pauline. No? So, ngayon, another na kailangan nating hanapin daw dito is the potential difference. So, when we say potential difference, ano yun? Voltage.
Okay? Voltage across each resistor. So para makuha natin yung voltage doon sa R1, no? Always remember, the current in the circuit is equal. Okay? IT is equal to B over RT. Okay? Yan. Yung total voltage natin divided by total resistance. So, by substitution, alam naman natin, yung given natin, 24 volts yung total voltage. Then, it will be divided, no, into total resistance. Okay? Kaya meron tayong 24 total voltage divided by 10. Saan ang galing yung 10 na yon? Doon sa total resistance natin. No? Yung pinag-add, ito, yung dalawa na yan. Okay? So we have 2.4 amperes. Okay? 2.4 amperes. So, yun na ba yung answer? Yung 2.4 amperes? Hindi pa po. Kasi another thing na pinapahanap po dito ay the potential difference, which means B1, yung voltage drop sa R1, and B2, voltage drop across R2. Ayan po ang hahanapin pa natin. So, importante, meron na tayong total current. Kasi para makuha natin yung B1, no, which is the voltage across 4 ohms resistor, the formula that we are going to use, B1 is equals to I times R1. Okay? Ayan na. I times R1. Kasi R1 dapat, kasi B1 po ang hinahanap natin. Hindi pwedeng I2, R2 ang gamitin sa kanya. Okay? Direct substitution, we have 2.4, which is the total current, times 4 ohms, yung R1 natin. Ayan. So we have 9.6. Okay? Nakuha na natin tong B1. 9.6 daw yung B1 natin. 9.6. Ayan. Ito, 9.6. Ayan yung B1 natin, which is equal to 9.6. Ayan, 9.6 volts. Okay? Oh. Next, ano yung susunod na hahanapin? Siyempre, yung B2. Yung voltage across R2 ang hahanapin. Sa tingin nyo, ilan na mako-compute natin dito? Meron na bang nakapag-compute kung ilan ang kalalabasan ng B2? Ha? Anybody? Meron bang naunang nag-compute para doon sa B2 natin? Wala pa po, sir. Baka meron. Baka may nauna na. Meron po Ayun, si meron. Ash, 14.4, sir. Waloan, 14.4. Uy, 14.4 din sila. Okay. So, okay, 14.4 sila Tuwason, sila Toyama, Yes, sir. Dumay Opo. Rivera. Ang dami. Ayan, si Pauline. No, 14.4. Okay. So, ang tanong ko ngayon ulit, okay, may answer kayo, no? Which is consistent naman sila sa answer nila na 14.4. Paano nyo nakuha yung 14.4? Anybody? Paano nakuha yung 14.4? Yung mga Pwede po nagsagot. mag-unmute. May nag-raise po ng hand, sir, si Okay, Dukay. sige. O sige, Dukay. Paano nakuha daw yon, Dukay, yung 14.4 na answer? Inano lang po yung potential difference na voltage 2 sa minultiply lang sa R2. Yung po yung current sa R2. Yung current minultiply sa R2. Kasi Okay. hinahanap potential difference ng pangalawang volt. Okay, sige. So, similarly, ganun din ang ginawa nyo. Yung current natin, this time, in order to get the B2, okay, that is equals to current times yung R2. No? Which is correct naman. No? Tama naman yon kung minultiply nyo po, no, yung current doon sa R2 natin. That is correct. Okay? Ayan na. Okay, so voltage across 6
ohms resistor. That is B2 times R2. Ayan. No? So, ang answer na nakuha nyo ay 14.4. That is correct. 14.4. Okay? May tanong? May tanong po ba? Sir, wala Oh, na na. okay, so walang questions. Okay, so actually, kung hindi nyo gagamitin yung B2 is equals to IR1, pwede nyo naman isubtract nyo na lang yung total voltage natin. Di ba meron tayong total voltage na 24? Di ba? 24 volts. O, subtract nyo na lang yan doon sa una nating nakuhang B1, which is 96. Di ba? Kasi B total is equals to B1 plus B2. Since meron ka ng B1, isubtract mo na lang yung B total mo doon sa B1 and what will remain is B2 which is equals to 14.4. Ayun. Okay? Question? Okay. Here none. Ayan. Nakita nyo to? Ang dami. Puro tayo example number 1, di ba? Puro example number 1. Tapos, eto, medyo marami-rami to. Okay? R1, R2, R3, R4, R5 are connected in series. No? Connected in series. Ang value nila, 20, 20, 20, 20, and then 10. Now, solving for total current, no? A. Then B, I total, I1, I2, I3, I4, I5. Then C, B1, B2, B3, B4, B5. Then P1, P2, P3, P4, and P5. And letter E, yung total power naman niya. Okay, so paano natin masosolve yun? Ayun po, ang formula natin, di ba? From the formula, RT is equals to R1 plus R2 plus R3 plus R4. Iyon po ang total natin. So pag tinotal natin, 20 plus 20 plus 20 plus 20 plus 10. Ilan yon? 90. Tama? Ayan. So, oops. Isa-substitute nyo lang po siya. No? Substitute nyo lang yung given value natin. Now, whenever na makuha na natin po yung RT, after getting RT, so pwede nyo na pong makuha yung IT. No? IT. And what is the formula for IT? That is equals to BT over RT. Ayan. BT. Ano ba yung BT natin? What is BT? Ilan yung BT natin? 9 volts po. O yan, correct. 9. 9 volts. 9 divided by ilan yung RT? Ilan yung RT natin? 90 po. 90. Okay, correct. 90. Ayan, ano ko lang. Hirap talaga magsulat sa mouse. Ayan, 90 po yan, 90. So pagka dinivide natin yung 9 doon sa 90, ilan na naging answer po natin? 0.1. 0.1, sir. Okay, 0.1. Sige po. 0.1 ampere po yan ha. Ayan, may IT na tayo. Ayun. Tandaan nyo kung paano natin kinuha yung mga yon ha. Yung IT. Then, sabi sa letter B IT. Nakuha na natin. Then kukunin mo din yung I1. Ano ngayon ang I1 mo? Ilan ang I1 natin? Anybody? Ilan ang I1? Ilan ang I2? Ilan ang I3? Anybody from the class? Parehas lang po. Parehas saan? Pare-parehas lang po ay. Parehas sila saan? Saan parehas? Sa? The same current po pag Okay. So, ilan ang value nitong I1 natin dito?
I1. Kasi di ba letter A, pinakuha sa atin yung RT, nakuha na natin. Now, letter B, pinakuha sa atin yung IT, nakuha na natin. Then, kunin natin yung I1. Ilan ang I1 natin? Ha? Ilan? Okay, sabi ni Charles, 0.1. Lagin din, 0.1. 0.02 po. 0.02? 0.02 ba? Dukay? Yes po, dinivide ko po sa 5. Ang alin? Yung total ay ampere. Yun ang sinasabi ko. Okay? So, tignan niyo sa ano natin, formula. Yung I total kasi 0.1, di ba? Tapos, ano yung I1, I2, I3? So, this time, hindi niyo na po kailangan mag-divide. Kung ano yung I total natin na nakuha, okay? Tama yung sabi ng iba kanina, may mga sumagot na. The same din po siya dito sa I1 natin. So, ilan ba yung I total natin? 0.1 ampere. Therefore, yung I1, ganun din. 0.1 ampere. Yung I2, ganun din. 0.1. I3, I4, and I5. Pare-pareho po sila. 0.1. Kaya hindi nyo na kailangan mag-compute pa, no? Yung pag-compute nyo doon sa una sa I total, kung nakuha nyo na yung I total, iyon na rin mismo. Okay? Ang magiging I1, I2, I3, I4, and I5. Okay po? Maliwanag po yun, ha? Kaya ayan, nakalagay dito, IT equals I1 equals I2 equals I3 equals I4 equals I5. Now, pagdating naman sa letter C, ano gagawin dito? Ang hahanapin natin ay yung B1, V2, B3, B4, B5. Now, anong formula gagamitin? Ito na po. B1 is equals to I1 times R1. Ayan. Makukuha ba natin yan? Opo, kasi meron naman tayong I, meron din tayong R. Since B1 yung hinahanap po natin, B1, alam naman natin yung I1 natin is 0.1, di ba? 0.1 times, ano yung R1? R1 is 20. Ayun, ganun lang po. 20. And that is equal to how many? 0.1 times 20? Okay, correct. Pauline, 2.0 daw. Ayan, 2.0. Or simply, ano lang, 2. No? 2 na lang. Huwag nyo nang lagyan ng 0.0. 2, ano unit? Kung 2 ang answer natin, ano unit po niyan? Sabi ko sa inyo, importante yung unit. Hindi ko mo na-compute yun na nailagay yung answer. Tapos na. Kailangan may unit yan. Ang unit niya ay? Volt. Volt po. Okay. Mark Angelo. Hindi siya ohms, Mark Angelo. It should be volts. Correct. Volts. Kasi voltage ang pinag-uusapan natin. Okay? So, pansinin nyo, yung R2, R1, R2, at saka R3 hanggang R4, pare-pareho. No? Equal ang ano nila, resistance. So, ibig sabihin niyan, kung equal ang resistance niyan, kahit hindi na kayo mag-compute diyan sa R2, R3, R4 niyan. Bakit? Kasi iyon din yun, pareho din yan ang B1 natin. Okay? Dahil pare-pareho ang resistance niyan, yung voltage pare-pareho din. Kaya lahat sila dito, eto, lahat yan ay equal to 2 volts. Maliwanag po? 2 volts sila dyan. Pare-pareho po yon. Okay? Of course, ang mababago, itong B5. No? Yung B5 maiiba kasi 10 ohms siya. So therefore, ang current natin ay 0.1 times 10. Ayan. So may mga nag-answer na naunang sumagot, di ba? Times 10. And that is equal to 1. Ayun, may unit pa yung answer nila. So 0.1 times 10 is equal to 1. And that is volts. Okay? 1 volt. Now, letter C yun. Paano pagdating sa letter D?
Ang hinahanap dito, P1, P2, P3, P4, and P5. Power sa bawat resistor. Ito yun ha. Yung power dito, syempre may kanya-kanya din power yan, no? Tawagin natin yung sa ano, P1. Pagdating dito, that is P2. And syempre dito ay P3. P3. Ito naman ay P4. Okay? And this is P5. Yung nasa R5 natin. Ayan ang pinapahanap. Dito sa letter D. Ayan, P5, letter D. P1, P2, P3, P5. Okay? So, sabi dito sa formula, pwede nating masolve po iyon sa formula natin na nandiyan, no? From the formula, P1 is equals to B1 times I1. Di ba? So, ilan ba yung B1 natin? Ang B1 ay equal sa 2. So, therefore, para makuha natin yung P1, pwede nyo gamitin yung formula na B1 times I1. Di ba? B1 times I1. Ilan ba yung B1 natin? That is equal sa 2. O, ayan, 2. Times yung I1. Ilan ang I1 natin nga? 0.1. Okay, 0.1 lang ha. 0.1 lang ang I1 natin. So therefore, P1 is equal to how many? Ayun, very good. 0.2. So we have 0. Wait lang ha. Hirap talaga. Correct. 0.2. 0.2 po. Tama. And what is the unit? Ano unit nito? Oh, sagot nyo lang doon sa chat nyo. 0.2 eh. Ano unit? Watt. Okay, very good. Ayun, tandaan nyo yun. Ayan, watts. 0.2. So, kung papansinin nyo, kagaya kanina sa voltage natin, equal ang voltage niya, equal ang resistance niya. Meaning to say, yung P1, P2, P3 hanggang P4, pare-pareho na po ito. 0.2 watts, no? So ang mababago, ano mababago dito? Yung P5, okay? Pagdating sa P5, ano magiging ano natin dito sa P5? Ayan. P5 is equals to, ano gagamitin natin sa P5? Watts daw, sir? Ha? Watts. Watts. Oo. Pero, anong formula? Ano daw formula? So, katulad din ito, no? Parehas din ng formula ginamit natin sa ano? Formula daw po. Formula, no? So, pwedeng B5 times I5, no? B5. Eh, ano yung B5 natin? Ayun, yung nakuha natin kanina na 1, di ba? 1 volts. Ito, no? 1 volt times yung current natin. Ilan yung current natin nga? 0.1. Okay, very good. Ayun, tama si Pauline. So, 1 times 0.1 still the same, 0.1. Iyon po ang P5 natin. So, 0.1 watts. Okay? And then letter E, oh, madali na yung letter E. Alam nyo na yung letter E. PT, total power, di ba? Ano gagawin nyo? I-add nyo yung P1, P2, P3, P4, and then P5 para makuha yung total power. Ilan ba yung P1 natin? Sabi natin, ang P1, 0.2. Oh, 0.2 plus 0.2 plus 0.2 plus 0.2.
0.9. Correct. Very good. Iyon ang PT natin. 0.9. O, ano unit itong point na to? Baka natama niyo yung point na. Pagkatapos, paglagay ng unit nyo, mali. Nako, sayang naman yung computation nyo. 0.9. Watt. Ayan, correct. Very good. Ayan. So, tandaan nyo ha, yung mga formula natin na ginagamit para dito sa series circuit natin. Okay? Ayan. Ayan. So, holiday lights daw. The 8 light bulbs are connected in series. All electrical current in the circuit must pass through each bulb. Ayan. So, yung sinasabi ko sa inyo, if one bulb goes out, the entire string goes out. Okay? So, kasi nga, dahil naka-series yan, single path ang dinadaanan ng current natin. So, kapag ka itong mga bulb na to, no, let's say, isang bulb yan ang napunde. Ayan, let's say, bulb number 7. Yan. Lahat na po yan mag-o-off. Hindi na po iilaw yan lahat na yan. No? Bakit? Eh kasi nga, wala nang daanan yung current. Nag-open na siya. No? So, hindi na makakadaan yung current papunta doon. No? Ayan. So, yung continuity, wala na po. Therefore, hindi po makaka-flow yung current natin. Ang magiging resulta, walang kahit isang bulb ang maiiwan na nakasinde. Okay? Meaning to say, lahat sila naka-off na. Ang mahirap, hindi mo ma-identify. Sino kaya dito, no? Sa 8 bulb na yan, ang busted. Okay? Ayan, kung sira sa kanya. Eh, buti yan, wawalo lang yan. Madali-dali. Paano kung ano yan? 1,000 lahat sila, no? Tapos isa doon sa 1,000 na yan, pundido pala. Eh, hindi mo ma-determine. Oo. Iyak si ano, no? Si Dukay. Kasi 1,000 yun eh. No? Gagamitin mo yung multi-tester natin, no, para matest isa-isa. Ayun, so masyadong matagal. Okay. Question? Any question? Wala pong question? Ayan, no? Simple series. Ayan, mga simple series. Ayan. Paulit-ulit kong pinapakita yung mga simple series. Series yung ano, yung switch at saka bulb natin, no? Naka-series po sila. So wala na tayong mga questions, ha? Ayan, 60 watts. The switch is in series with the bulb. Ayan. So lagi natin tatandaan pagka naka-series, end-to-end yung connection. Kasi dalawa lang naman yan eh, series at saka parallel. Okay? So ginagamit ba natin sa mga bahay natin yung ganitong connection, series? Diyan ba sa bahay nyo, ganito connection, series ba? Ano sa tingin niyo yung connection ng ano, wiring diyan sa bahay ninyo? Series ba yung ginamit o hindi? Tapos daw, sir. Sa bahay niyo ba ginamit yan? Of course, syempre, hindi natin gagamitin sa bahay natin yung series. Ha? Hindi natin gagamitin yung series sa bahay natin. Kasi pagka series yung connection sa bahay nyo, ano mangyayari niyan? Pag pinatay yung ilaw sa taas, lahat na patay na rin. No? Pag pinatay yung TV, patay na rin yung electric fan, yung ano. Kasi nga, kung series sila. So, hindi sila series. No? In some cases, ginagamit lang natin yung series. Pero sa bahay, sa electrical wiring, we didn't use series para sa mga appliances natin. Okay? Ayan. Kasi equal ang voltage doon eh. Ibang connection ang gagamitin. Okay? So, any question? Question? Walang question. Okay. So, here none. Ma'am, walang question, no? Sige. Kung walang question, ayan pa rin yun. Wala, sir. Wala nang question. Ayan, mga series connection natin. Okay? So dahil walang question, marin natin, no, yung series circuit, always remember, equal ang current. Ayan, yung sa mga formula natin. Pagka resistance, total resistance, i-add lang po natin. No? Kasi sa activities natin, iyan po gagawin natin, no? Kukunin natin yung total resistance, kailangan natin siyang i-add. Pagka current, equal, baka maghanap pa kayo ng I1 o kaya I2, tapos given na yung ano, no? Given na yung total current natin, no? Hindi mo na kailangan hanapin pa yung I1 at saka I2. Kopyahin mo na lang yun. Kasi iyon na mismo yun.
Okay? Pero pagka voltage, kailangan nyo pong i-total yung individual voltage drop. No? Yan. Then pwede nyo rin pong gamitin yung Ohm's law natin. No? Yung Ohm's law na R is equals to B over I, o kaya B is equals to I times R, and I is equals to B over R. Okay? Yan po mga formula in summary. Wala nang question? Okay. So, huwag kayong ma-discourage. No? Kayang-kaya nyo yan. Puro simpleng circuit lang ang gagawin natin. Okay? Baka pagtingin ko ng open ng camera, ganyan na itsura nyo, ha? Pag inopen natin yung camera, hindi naman siguro, no? Hindi naman. Okay. So, if you don't have any question, no? We can proceed, ma'am. We can proceed to our Google Classroom. Okay, so if we don't have any questions, we can proceed to our Google Classroom. Okay? Okay, sige. Let me stop na yung ano natin. Okay. May discuss ko lang po yung gagawin po nila doon. Okay, sige. Go ahead po, ma'am. So kagaya nung kahapon, dalawang, ay hindi ko na pala siya ginawa. So, ayun naglag. So sa bawat picture na makikita nyo doon, which is part 1 and part 2, sa baba nun, i-upload nyo yung complete answer nyo. So, pwede nyo siyang i-download ulit, or doon sa mga gumamit ng cellular phone, pwede sila ulit gawin ng papers. Basta make sure lang na maliwanag yung sagot, especially the symbols na maliwanag para mas madaling i-check. Katulad ng mga nagkahapon, so medyo maganda naman yung pagkakasulat nila. So, sana maging maayos para mas madali natin i-check. Okay? Yun lang, sir. Okay, so thank you. So, naka-assign na siya, ma'am. Okay na? Wait lang, sir. Nag-lags kasi. Okay. Sige. Wait for a while lang po tayo, and then i-assign lang po ni ma'am yon sa Google Classroom natin. And just want to remind you, no? So pag gumagawa tayo sa Google Classroom, okay? For example, nag 6 o'clock na po tayo, 'di ba? Magli-leave na tayo. So pwede tayong mag-stop dahil baka ma-burn out na kayo dahil kaninang umaga pa kayo sa klase. Pwede kayong mag-start, and then later kung gusto niyo gumawa mamayang gabi, pwede niyo gawin yung activities, or tomorrow morning pwede niyo gawin, pero kagaya ng sinabi ko, make sure hindi kayo nagklaklase dun sa buting pagka ginawa nyo, ha? Wag niyo gagawin yung activity habang nagklaklase kayo sa buting. Okay? So pagka bakante kayo at walang ginagawa, okay, you can do your asynchronous activity natin, no? Yung klase natin na asynchronous. Sir, ano po, tawag dito, ano ba yan? Palagin ko po sila sa sa attendance po. Meron na po, meron. Meron po. Yes, sir, Sige po. po. Ayun, good. Ayun po, meron na. So, ano niyo sila, ma'am, na mag-login sa attendance sa Google po? Yes, sir, opo. Ayun. Wait lang, sir. Class, don't forget yung attendance nyo. Wag nyo kalilimutan every time na tayo, klase, ha? Opo. Para Sir, hindi po siya may due date po. Pag pumatak na po siya ng alas 6, sir, magko-close na po siya. Ayun, sige. Pero ano naman yon, ma-access naman nila, di ba? Mabilis lang naman yon, madali lang naman, ma'am. Nila Okay? So pwede na nila i-access yon, ma'am. Yung attendance. Ayan. Nasa Google Classroom, no? Sa Google Classroom. Pwede na silang pumunta sa Google Classroom, ma'am. For the attendance muna.
Pwede pong pa-request na pa-open cam. Ano lang po, souvenir. Screenshot. Open cam daw. Ayan, mag-screenshot si ma'am. Oo. Open cam po tayo para souvenir ni ma'am. Every, ma'am, magaganyan kayo, no? Opo, sir, everyday na po. Sige po. Okay, so, ready? 1, 2, 3. Ayan, thank you very much po. Okay, sige ma'am. Thank you. Nakalugay ang buhok ni ni Ricky. Nakalugay ang buhok ni Ricky. Opo, sir. Si Rodolfo talagang K-pop na K-pop si Rodolfo. Sir, nakakatakot nga yung katawan parang mambubugbog eh. Boxing Fernan. Pakita mo muna ako ng katawan. So, na-assign na po silang pareho para bago nyo po sagutan yung quiz, make sure na nag-attendance kayo, ha? Ayan. Okay, so naintindihan po ba? Attendance muna ha. Attendance muna bago yung quiz. Okay, importante kasi may due date yung yung attendance. Pag umabot ng 6 o'clock, absent na kayo, malilate kayo doon, no? Yes, Sa pag attendance. late na po, ibig sabihin wala po kayo sa oras na mga ngayon, wala kayo dito. Opo. Okay? Sige po, paano? Ay ma'am, yung natin, yung quiz, linagyan nyo pa ng code? Linagyan nyo pa ng code? Hindi sir, hindi po. Hindi na, wala na. Para hindi na sila hihingin, no? Opo. Opo, sir. Ayan, Opo. wala ng code ha. Okay. Sige, proceed na kayo sa Google Classroom para maan nyo. Unahin ang attendance, okay? Unahin po ang attendance natin. Okay po? Attendance saka po siya sa classroom. Pangalan is attendance. Share screen ko para makita nyo. Ayan, sige ma'am. Pa-share screen na lang po para makita. Ito po, attendance, January 14, 2021. So, ito po siya.